Hello mga kapips, mga kapaps! For today's video is may dumalaw sa akin dito sa dispatch. Ang tagal-tagal na namin hindi nagkikita, mga ilang buwan na. Buti na lang at binisita nila ako. Di kasi sila makadali og bisita na ho. Kay diyan naman lagi ko sa probinsya, sa Patagdako. Patagdako nun. Sana all Tagalog, Bisaya, aw di. Nagbaktas-baktas pala kami dito sa dispatch. Kung kagi pangguslaman may aw ning hapit mi dire ang dapita. Ito na yon, nagtikawis lang kami ng food. Dito lang sila nagpa-drop sa shop. Kasi whole day kami dito, wala kami palagi sa bahay. First time din nila dito nakapunta sa shop. Buti na lang at hindi busy si Banana Ulala today. At siya yung nagbantay sa tindahan. Di ko pala sinabi kung sino ang nagbibisita sa akin. Yung naka-orange pala si Ginalyn. Tapos yung isa si Joy. Iniguli nila kami na ni Banana Ulala maghatod. Galing pala kami sa Clicks kanina. May binili si Joy. Di ko sila masyadong napasyal dito sa dispatch. Sa susunod na lang pagbalik nila. Ito na pala ang ribs na in-order ko. Tapos kay Joy at Ginalyn is Isbin. Di ko alam kung anong pagpupronounce yan, Isbin or Isbine. Basta mo na. Pinubri lang tong sa amin ba? Nasa likod lang kami sa shop kumakain. Mga model, oh. Pero kaya mo mag-belt, ipapalitan mo na lang. Maganda pala siya, gala no? Mag-fix siya. So yun na nga mga kapips, mga kapaps. Nakabili sila sa aming mga paninda. Nakabili sila ng mga dress, sapatos at bag. Salamat pala sa inyong pagbisita mga higala. That's all, babush!